Hello there everyone. Ako, andito ulit tayo sa ating paboritong station, ang ating GRV TV Broadcasting. Siyempre, na-miss ko ho kayo, na-miss namin ng mga taga-subaybay nitong aming programa na kung saan kasama ko siyempre ang ating pinagpipitaganan na Congressman Godofredo V. Arquiza. So, sa pagpapatuloy ng lahat ng mga naumpisa namin dito sa ating GRV Broadcasting, mga kaibigan, our man of the hour, si walang iba kundi si Congressman Godofredo V. Arquiza. Magandang hapong sa inyo lahat, lalo na sa ating mga kasenyo citizen, dahil kasi hindi ko kayo makalimutan. Dahil ako ang national president ng Coalition of Association of Senior Citizens in the Philippines. Kanya lang, meron akong mga topic na dapat ko i-discuss dahil kasi ang number one natin ngayong motto ay kung paano tayo makatulong sa ating pamahalaan. Kanya nga naisip ko itong aking broadcasting ngayon ay meron akong naisip na motto, no? Sa ikauunlad ng bayan, magtanim ang kailangan. Yan ang pangako ng ating Pangulo na sa pagkatapos ng kanyang term, wala nang Pilipino na magugutom. Kanya nga, napakaaga pa ngayon para matulungan ang ating pamahalaan, ang ating gobyerno, na matupad yung pangako sa atin ng ating Pangulo. Kanya nga, iniisip natin, mag-isip din kayo, na think of what you can do for the government and not the government can do for you. Ayun, sana po ang maging mindset ng bawat Pilipino ngayon, yung katwiran niya na sinasabi ni Congressman. Kasi malaking bagay ho yun, hindi ho yung tayo ay expect lang na expect sa government at ang dami nating mga nagiging komento. Kailangan din po magsimula kung anumang pagbabago. Ang pagbabago ay magsimula within sa atin po mga sarili. Di ba, Kong? Oo, kanya nga. Yung aking mga nabasa sa pahayagan, ano? Itong yung bang sabi ng ating Pangulo, no more hungry. Wow, no more hungry Pinoy. Pinoy. Kanya nga, yan, gusto ko siyang tulungan dahil kasi ito ang pinakasolusyon para bumaba ang ating inflation. Kung tayo ay magtatanim, yan lang ang solusyon eh. Ano ibang solusyon? Sabi nga ng iba, hindi tama yung bigay ka ng bigay ng ayuda. Kailangan tulungan mo sila na magkaroon ng pagkain na sariling sikap. Kanya nga, gusto kong itulungan ang ating pamahalaan kung paano matutupad itong ating programa na ano na walang magugutom na Pilipino sa kanyang administrasyon. Ayan po ang pangako ng ating Pangulo, ha? Na wala na magugutom. Ito, pero paano yan pong? Ito yung pangako niya, yan. Yan, sige po. No more. No empty promise, sabi po ni BBM. Nagko-commit daw ho siya to end hunger. Hunger, oo. By the end of his term. Napakahirap lang kung isipin mo dahil isang taon na nakaraan, actually bumababa ang nawawala ng trabaho. Yung mga nawawala ng trabaho na yan, sabi nga ni Senator Bongo, balik probinsya. Ayun, balik probinsya. Para doon sa mga wala na nang ginagawa dito. Balik probinsya, bagong pag-asa. Ayun. Dahil kasi, nakatiwangwang ating mga lupain, walang nagtatanim, walang nag-aasikaso. Paminsan, wala naman silang ginagawa. Pagkatapos maglaba, pagkatapos magsaing, matutulog na lang. E mano magtanim ka ng kahit ano. Kanya nga yung aking naisip na motto sa ikaunlad ng bayan. Magtanim ang kailangan. Ang ganda ng motto na yan po. Pero applicable ho ba yan sa lahat ng parte ng Pilipinas? Or buong Pilipinas. Kahit na po nandito tayo sa syudad? Kahit syudad, marami ding. Nung ako yung nasa Kongreso, nag-file ako ng resolution ng COMELEC na batas na in every 200 square meters na idle land, pwedeng magtanim ang kapitbahay.
Pero hindi yung mga hard, yung mga puno, ha? Yung mga vegetables o kaya mag-alaga ng manok, mag-alaga ng... Yung mga empty vacant lot. Vacant lot, pero kahit nasa kapitbahay yun ko. Kahit sa kapitbahay. Mag-aalaga. Kunyari ako, mag-aalaga ng manok. Payag kaya yung kapitbahay ko kong. Eh, kung nakatiwang yung ano eh. Pagka may bata, susunod sila. Ayun. Oh. So, panukalang batas yung ginagawa mo noon. Kanya, yun. Kailangan tayong lahat tumulong. Tumutulungan ng ating pamahalan. Actually, isa lang to sa aking panukala. Ano? Marami kong panukala dahil biniyayaan ako ng Diyos ng wisdom na naipasa ko yung CPA, naipasa ko yung lawyer, at saka real estate broker din ako, license, saka insurance underwriter. At saka nagkaroon din ako ng pagkakataon na tulungan ang ating matatanda dahil nung ako ay nasa Kongreso, ay sa akin galing yung kanilang discount, yung aking priority, social pension, PhilHealth. Marami kong naitulong sa kanila, pero kulang na kulang pa yan. Kumbaga Kong, yung mga ginawa mo na't lahat, napakarami na niyan, pero sabi mo nga, kulang na kulang pa. So, kamukha itong isa, no? Itong National Commission on Senior Citizen. Sa akin galing yan. Ako, batas ko yan na ipinail ko. Kanya lang, siyempre, naabutan ng archive. Dahil nung aking panahon, may mga problemang mga impeachment. Ganon, may pumasok na problema. At tuloy-tuloy, medyo... Paano nga ba yun, Kong? Bakit nawala ng continuity? Eh, sayang na sayang dahil ako noon, hindi pa po ako senior nang unang-una kong nakilala si Congressman Arquiza. At nangarap na ako maging si Congressman, maging senior citizen ako. Dahil nakita ko na ang Congressman ng senior citizen, eh talaga nakakatulong sa mga seniors noon, Kong, di ba? Actually, no, ha? Itong ating Pangulo, ay naglabas na ng anunsyo. Ayan, ang sinabi ni Marcos ay magkakaroon ho ng revival. Ako natatandaan ko kasi ito eh. Kaya tinawag ho niya yung revival ng Masagana 99. Pero ano daw, hindi na Masagana 99 ngayon. Baka hindi na applicable kung 99 lang. Oo, dahil marami ng sistema, marami ng equipment. Opo. Ang ating pamahalaan sa pagtatay ng palay. Mm-hmm. Kanya may narinig ako, Masagana 299. 299 na. Pero hindi, ang pinag-uusapan natin kung kaya nga para may recall lang, yung president po, kaya yun ang sinabi, dahil alam naman ni Pangulo, kahit siya, bata na siya noon eh, nung Masagana 99, may isip na po yung ating Pangulo ngayon na... At saka mayroon pang isa, yung Green Revolution. Green Revolution, yes. Yan po. Pagsikapan natin na ipagpatuloy yung adhikain ng ating Pangulo, yung ating dating Pangulo. Yung ating dating Pangulo, at sana po, kasi nga, nagkaroon ng pagbabago dahil sa history. May mga ginawa daw kasi nung panahon na yun, nung nawala na si President Marcos, the late President Marcos, yung mga libro kasi na nababasa ng mga bata, iba, naging masyadong political. Samantalang kung naabutan nyo yung time ko na presidente si Marcos, ang ganda po, dahil totoo naman yun kung, dahil nag-aral din po ako sa public school eh. So nakaranas din po ako ng pagtatanim. Part 2 ng aming curriculum. Pinagtatanim kami sa mga garden. Yun po. Ngayon nga, may panukala nga ako na naisip. Ano ha? Lahat ng estudyante na mag-graduate ay bago ibigay yung diploma, magtanim ng 10 puno. Talaga ko? I-re-require? Kahit na valedictorian ka? Hindi, lahat ng bago ibigay yung diploma. Bago ibigay yung diploma mo, kailangan ka magtanim. Dahil kasi yung ibang mga kurso, mayroong tinatawag na OJT. Oh, yes. On the job training. Yes, correct. Pero kumo, kailangan natin ng tulong ng ating... Kailangan tumulong ang sambayanan eh. Kaya ang dapat yan, makipagkita tayo kay President Bongbong Marcos at kay Vice President kasi siya ngayon ang in-charge ng education, di ba? So, kailangan ho talaga may meeting of the minds yan. Dahil kasi yan lang ang naisip ko, no? Dahil kasi kung hihigpitan natin ang paniningil ng buwis, kawawa naman yung iba. Pero sa palagay ko, kailangan din... maningil ng buwis ang ating pamahalaan. Mayroon mo,
nakalagay sa dyaryo, 8.8 tons ng sibuyas bibili natin sa abroad. Yun na, mag-i-import na naman tayo. Mag-import. Tayo na naman ang importer. Samantalang noong mga panahon ng araw, tayo yung parang isa sa mga bansa no, na nag-e-export tayo ng ating mga produkto sa labas. Mm-hmm. Inabutan ko rin yan kasi yung kagaya ng mga kopra, mm-hmm, dun ho sa amin sa Bohol, di ba? Ayan ho ang negosyo ng mga lolo't lola ko eh, nagpapadala ng kopra abroad. Kanya nga ito, ito totoo ito, no? Short supply of food items will aggravate inflation. Ang inflation po ay pagka po tumataas ang lahat ng bilihin, ay tumataas ang inflation. Kanya nga, kung halimbawa, yung food item ay ikaw na magtatanim, eh wala nang bibili sa palengke at ang inflation ay bababa. Dahil kasi, yung mga iba, oh, tingnan mo, mga sarili nilang... Mga sarili nila itong tanim. Mga panindan, ay mga tanim nila, yeah, harvest nila. Oh. Tapos anong gagawin dyan kung gagawin bang paninda? Or? Eh, binibenta ito. Binibenta nila sa palengke. Kanya nga, may hanap buhay na sila. Opo, at saka kung maraming supply kong, di ba? Sabing bababa ang presyo. Ayan, kanya-kanya silang tanim. Kanya, ito, mga halimbawa ko na yung aking pano ka lang sa ikaunlad ng bayan, magtanim ang kailangan. Kamuka ito, nag-harvest ng talong. O, hindi ka na sila bibigyan ng talong. Ang ginagawa dito, magbabarter na lang sila. Oo. Hindi ma, may harvest ka ng talong. May nag-aalaga dyan ng manok. So, barter ho, yung palitan ng mga lang products. Oo. Kanya nga, napakarami. Dahil kasi, naano ko dun sa ating lupain, napakalaki. Napakalaki ng lupain natin. Kanya nga, ito, kamukha ito, po sa SM, nagde-deliver na sila ng mga mga produce na galing sa probinsya, mga harvest. Mga harvest nila. So, dinadala nila yan sa SM ko? Oo, sa mga super malls. Sa mga super malls, para yung palengke na ang nagraras. Kanya ganito mataas ang bilihin, ano. Halimbawa, may taniman ng sibuyas, no? May mga farmers doon, 2-10 hektarya yung kanilang taniman. Ang gagawin, bibili nyo ng traders. Halimbawa, 60 pesos ang per kilo, bibili nila. Pag dumating na yung mamamakyaw, yung traders, bibili na yon 60 pesos per kilo. Mm-hmm. Ang gagawin ng traders, meron siyang truck, may pahinante, may gasolina, dadalin sa baksakan, sa Balintawak o kung saan. Yan, sa Cloverleaf. O, sa bayan. Okay. Pagdating sa bayan, magpapatong na siya. So dagdag na naman. Baka 100 piso na o 120. Ang gagawin ngayon ng mga talipapa, yung mga maliliit na tindahan, bibiling doon sa baksakan. Magdadagda na naman siya ng presyo, 140 na. Hanggang abuti ng 170. Eh kung magbabarter lang kayo, nagtatanim kayo ng sarili niyong pagkain, walang madadagdag na patong. In other words, palitan na lang po, no? Nangyayari ho yan noon sa mga probinsya, sa mga lalawigan, no? Na kunyari, Mari, meron ka bang alugbati dyan? So, nung araw nga ho, pitas-pitas ka lang ng alugbati, papayag ang kapitbahay mo, tapos anuhin mo na lang, baka bigyan mo ng malunggay. Mga parang barter nga, yun yung prinsipyo ng barter. Ito, ano kumaka ito? Tingnan mo sa ano, Cagayan. Ang dami niyang tanim, ang daming bunga ng ano. Saan Cagayan niyang kong? Cagayan or Cagayan de Oro? Cagayan sa Luzon? Cagayan sa Isabela. So sa Northern Luzon. Kanya nga yan. Kailangan lang natin ng technology at saka sipag at tiyaga. Yun. Naalala ko yung aking kamag-ana. Medyo kamag-ana. Si Cynthia Villar, sipag at tiyaga. Kailangan natin magsipag eh. Dahil kasi sayang yung ating lupain. Ang laki-laki ng ating lupain.
Kanya nga, sa ikaunlad ng bayan, magtanim ang kailangan. At ngayon ay iniintindihan ko na po no, kung bakit si Congressman Arquiza, yan ang lagi namin na pag-uusapan tungkol sa kasipagan. Kasi nga pala, dahil siya si Godofredo Villar Arquiza. So yung dugong Villar ko, siya talaga nagpapansin yan. Tanda ko yan eh, yung sipag at tiyaga. So ikaw ko ang masipag na matiyaga pa. Kanya nga, yung pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon na wisdom. Mm-hmm. Dahil kasi marami din akong naisip, ano? Hindi lang itong sa ikaunlad ng bayan, magtanim ang kailangan. Hindi lang yon. Marami din akong mga naisip para mapaunlad ang ating sambayanan. Kagaya kanya lang, na, ano ko, ang mga naisip mo? Ang nagbabayad ng tax kasi 25% lang eh. May feasibility study ko para makasingil ng malaki. Kanya lang, sa susunod natin, another topic naman po yan. Ang gagamitin natin ang pagka-accountant ni Kong para ma-discover yan. Huwag niyong kakalimutan na magkakaroon kami ng episode on that. Ito ano ha? Ito ang dapat mangyaring inaasahan ko. Yung mga nakaharvest ng kanya-kanya, dinadala sa isang lugar. Di ba? Oo. Sa mga probinsya po, nakakita ko niyan. Dito naman, nagkaroon ng time during pandemic ko, yung parang tinatawag na yan. Ang tawag doon? Kaliwa. Parang community, ano tawag doon? Oo. Ano? Ito, basket. Oo, ito, pwede yung prinsipyo ng kadiwa din ko. Ano? Dadali mo yung mga produce mo, yung mga harvest mo, ilalagay dyan, tapos paano kung paninda pa rin yan? Bibilin. Paninda. Oo. Yung mga kailangan ng Cebu. Ito, sari-sari itong ano eh, produce. Oo, lahat, nagkasama-sama dyan. Oo. Kanya ko ano kailangan mo, siyempre mura dito. Opo. Dahil kasi harvest nila yun eh. Opo, hindi na maraming patong. Oo, direct, oo. Pangalawa, pagkahapon na, gusto na nila ibenta kahit mura. Para todo-todo na. Para wala na silang uuwi. Wala na nang babalik doon. Kasi nga naman Kong, yung mga sabi mong commercialized ways of doing it, yung papatungan ni ganito, nung nagpuhunan, ang ginagawa naman nila para wag sila malugi sa puhunan nila, nalalagyan ho tuloy ng mga parang, ano yan, mga chemicals para wag ano kagad. Kawawa naman yung mga end consumers. Yan no? Yung kakain ka, yung palamig. Tignan mo, basket-basket lang sila. Kaya ito, sigurado kang fresh ang makakain mo. Isa yun sa ating adhikain para sa mga senior citizen. Magkaroon ng healthy food sa bawat table. Dahil kasi yung healthy food, yung mga vegetables na fresh. Dahil kasi pag sa palengke, kumisa inaabot na ng libo. Matagal na nga. Tapos meron lang silang spray para mukhang matigas pa rin and all. So, hindi humaganda sa ating pangangatawan yan. Itong nasa dream ko, no, ha? Na bawat malaking syudad, magkaroon na tinatawag na baksakan. Ito, yung mga nakaharvest, dadalin dito. At siyempre, kanilang harvest yun eh. Kung ang presyo doon, kung ang presyo sa market, halimbawa 50, pwedeng ibenta niya ng 20. Ibenta niya ng 25. Kanya ito, naranasan ko ito dahil nagpupunta din ako dito. Sa mga ganyang lugar? Pag-uwi ko ng Pangasinan. So sa mga talaga kong mostly sa lalawigan nagaganap yan eh. Kaya nakita niyo naman ang mga pangangatawan ng tao sa probinsya. Yung mga laking probinsya, talaga mga healthy compared sa atin dito. mga fresh yung pagkain. Fresh yung pagkain. Tsaka syempre doon kung konti lang ang pollutants doon sa mga lugar na yun eh. Kaya maganda ikaw, may probinsya ka Kong eh, di ba? Doon sa Suwal, may malaking lupain ka. Yung kaibigan natin si Resi sa Muntalban, meron siyang mga lupain ding pinapakita doon. So maganda ho, no? Kaysa bakante yung lote. Kaya lang Kong, paano ho yan, kamag-anak nyo rin itong nag-iisip nito, sila Villar. Yung iba po kasi ginagawing mga housing projects. Yung dapat sana sa agrikultura. Hindi naman malaki yun eh. Hindi ba? Napakalaki ng ating lupain. Okay. Yung mga housing na yan, sa isang probinsya, meron lang isa, pinagbalaga na ilang ektarya, pero yung libo-libong ektarya, walang tanim. Ayun. So dapat po talaga make use of every land. Ito kamukha ito, no? May mga farmers na sinasabi, yun daw, ano, purple corn.
Purple corn. Ah, maganda yan sa health din ko nga. Umabili daw ito sa ibang bansa. Yes, yes. Oh. And kasi, baka dito lang sa atin merong purple corn. Corn. Purple corn. Kanya nga, eh, kung may magtatanim nito, siguro madaling ibenta. Opo, at siya, ginagamit na rin po yan dahil nga nagproproduce ng ano, magandang efekto sa ating katawan. Purple corn. Saan kayang lugar sa Kabisayaan meron yan para makapag-promote tayo? Ito yung sinasabi ko kanina. Oh. 8,800 na white onions ay ini-import natin. Magkanong ilang milyon na dollar ang lumalabas sa ating kaban? White onions kong ini-import pa natin sa metric ton, ha? Metric tons. Grabe naman po. Oh. Eh, may mga sibuyas din naman dito sa ano, ha. Hindi nga kung magtatanim tayo. Mamaya pag-usapan natin yung ating programa. Ah, okay. Kung paano yung ating scenario. Yung ating plano doon sa ating movement na ginagawa, meron tayong gagawin po. Mga kaibigan, mamaya pakinggan nyo dahil i-explain ni Congressman paano yung movement na yan. Yung magkakatulungan ating, lahat, di ba? Yung ating movement ay what you sow, you reap. Kung ano ang tinanim mo, siya mong aanihin. Yan. Bible yan. Bible verse. Mm-mm. Pero, applicable din sa tao yan. Kung ano ginawa mo, kung nagtanim ka, meron kang aanihin. Ayun. Diba? Opo, opo. Kanya, yung what you sow, you reap. Livelihood. Backyard livelihood movement. Ito ang aming movement para magsikap, encourage natin na ang tao huwag magsayang ng lupain. Kailangan binigay sa atin ng Panginoon itong magandang lupain na kahit na hindi ka nagtatanim, may tumutubo. May tumutubo lang. Napansin natin yan, ano, Kong, na kaya po ang programa ni Kong, as compared Kong, syempre alam natin, no, may nag-inform nga sa akin na may mga local government units na may to-take initiative din, no? Kagaya po sa malapit sa lugar ko ito, Marikina. So may isa ho dun, sa harapan po ng SM, meron ho dun mga bakanting lote, ang mga kilala natin ang mga Fernando, ginagalang natin yan. Yung, ngayon, ang ginagawa po nila doon, yung parang naglagay ng bagsakan. Pero yung mga farms po, mga galing pa po sa Nueva Ecija, sa Baguio. So in other words, may panahon pa rin, may transportation pa rin, no? Kaya, as compared to sa programa po na ilalabas ni Congressman, so we are cognizant of what the other local government units are doing. Nagpapasalamat din kami sa initiative nyo. Pero ito namang programa natin, Kong, ang kakaiba dito ay kasi parang self-sufficiency ang tinuturo mo. Yung hindi tayo aasa. Eh paano, mabuti na mabuti kung lahat ng local government natin, kasing bait nitong mga nandito sa lugar na pinanggalingan ko nga, Marikina, no? Pero yung ibig mong sabihin, Kong, movement para sa buong Pilipinas, yun ang i-explain natin sa kanila. Actually, hindi lang Marikina, no? Meron pang ilang si Senator Villar, meron din siyang community gardening. Ah, si Ma'am Cynthia po. Yes. Sa Las Piñas. Las Piñas din, which is lugar nga niya. Sa lugar niya. Parang ini-example niya lang yun. Itong sa atin, buong Pilipinas. Oo. Ang naging vision ni Kong, sa lahat, cognizant po kami sa lahat ng mga ginagawa pa ng ibang ano, at hindi naman namin kinukontra. Kaya lang, may naisip na paraan si Kong. Si Kong kasi, ano, hindi lang to CPA. May pagka-teacher na rin to. Kaya, ituturo niya sa bawat Pilipino, no, yung idea na ito, magkaroon ito, yan. No? Yes. Yung kabataan. Youth involvement in agri-push. Wow! Ito yung sinasabi ko. Kaya nga po, natuwa nga ako. Kaya ako napawaw eh. Kasi vision mo pa lang, yung pala nung babasta sa newspaper din yan. So ano yan, Kong? May bumabasa talaga ng mind mo eh. Oo nga eh. No, pati si Bongbong, yung lumabas na yan. Alam ko, nung kailan biglang pinag-usapan natin yan, mukhang may nakakabasa ng mga iniisip mo, Kong. Ito nga kung ano eh, kung may pagkakataon ako na
yung pwedeng sabihin natin o kaya i-recommend natin sa ating Vice President na yung mga graduates, kahit ano, elementary graduates, high school graduates, college graduate, pag tumataas, dumadami tanim. Pero maganda siguro kung i-part ng curriculum para habang yung mga bata as they grow. Kailangan din naman ng exercise at yan ang exercise na may pakinabang din no, ang pagtatanim. At saka pwedeng lagyan to ng mga ano, ng mga ng mga rebate. Halimbawa, ano, nagtanim ka 10 puno. Mm-hmm. Pag lumago lahat, dahil kasi lalagyan mo ng pangalan yun eh. Ah, oo. Incentive ng mga incentive. Bata yan, nandun ang pangalan nila. Okay. Pag lumago yung tanim nila, yung 10, meron kang premyo. Ayun, maganda yan, no? Dahil kasi yan, involvement, oh. Involvement ha? Of the... Oo. Hindi lang yun, the whole... Ano? Oo. Kahit yun na mga seniors. Kanya, yan ang nasa isip ko, no? Pag hindi tumulong ang ating sambayanan, yes, lahat ng project ng gobyerno hindi successful. Yes. Kailangan, in what other way, kung paano natin matutulungan ang ating pamahalaan? In what other way, kahit anong paraan, basta... Kung anumang paraan ang naiisip mo. Pero kung bihira ho kasi merong ganyang mindset. Mm-hmm. Nagkataon lang ho siguro na kayo ay dating congressman at senior citizen pa ang inyong mga... Eh kung ang bawat individual po, hindi ho ba napaka-imposible kong? Or how do you imagine na lahat po ay magkakaroon ng ganyang mindset na kagaya sa inyo ho? Oh, dahil kasi merong ginawa akong libro, no? Itong libro na ito, ay dapat ipamigay ito sa ating mga barangay. Uh-huh. Itong libro na ito, mayroong ano, gulay. Kung mga isang ananim barangay, gulay. Pumili ng kung anong gulay niya. Maraming gulay na nakalagay dito. Oh. Ngayon, ito, kung meron yung barangay, mag-uutos ang ating DILG. Na kung pwede, i-encourage itong tanim na ito sa bakanting lupa. Eh, magtataka ka, sa ibang bansa, paso eh, may tanim eh. Eh, sa atin, nakabukangkal yung mga tubig eh. Ito, lahat ng klaseng gulay. At saka, magkakaroon pa ng pagkakataon na pakinabangan natin yun na sa Department of Agriculture. Uh-huh. Dahil kasi, ang plano ko dito, in every municipality, papasyala ng ating officers ng ng DA Department para ituro sa kanila, encourage sila na magtanim kahit anong gulay. At siguro kong dahil movement ang ginagawa natin, we can encourage volunteers. Yung mga naniniwala ho kayo sa mga pinag-uusapan namin ni Kong, you can get in touch with us at dito sa ating programa sa GRV-TV, diba? Total, siguro isusubscribe nyo to at ipa-follow. Maganda na rin Kong na sila po kumuha tayo as many people na willing to volunteer. Kasi lahat naman tayo may barangay, diba? Eh, lalo na ngayon kong siguro lahat ng mga barangay captain, pag pinuntahan mo, makikinig sa programa ang sasabihin mo. So in other words, kailangan nating i-multiply ang sarili natin kong. Kanya, yun naman sa akin, yung volume 2 ay pagtatanim, pag-aalaga ng pag-aalaga mga, ano, ng mga hogs, chicken, duck, yung goat. Yung mga livestock. Oo, mga livestock. Ito, volume 2. Kanya ito, siguro kailangan ng kapital dahil binibili yung biik, binibili yung chicken, pwedeng magkaroon ng ano, ng loan sa land bank. Sa land bank, nagkaibigan pa naman tayo. Nasa land bank pa kaya. Sana, no? Ano. Ngayon, ito, volume 2, isang barangay, puro ganito ang... Ang ganyan naman ang hawakan ng isang barangay. Kanya naisip ko isang barangay, paano? Yung veterinary, yan, pwedeng sa isang barangay lang pupunta, hindi kalat-talat. Hindi pa talon-talon yung... Halimbawa, isang barangay, puro ganito. At least, yung veterinary ang pupunta doon, tuturoan sila ng ano. Kanya yan, itong volume 3,
Ay, ano, fruits naman. Ayun, so meron din. Yung mga fruit-bearing trees po. Naku, ako nakapunta ako sa Tanay, yung punong-puno ng mga ano ng mangga, panahon ng mangga yon. Ay, lalo na sa ano, sa Sambales. Ah, meron yung, din. Yung bunga ng ano, sumasayad na sa lupa. Sa lupa na. Oo, ano, sa Sambales, tsaka ang pinakamasarap na mangga sa Guimaras. Ah, pero malapit na ho yun doon, sa Kabisayaan na yun eh, di ba? Kabisaya. Mm-hmm. Ito, yung ano naman, magtanim ng mga puto. Yung pangapat kong libro, itong ano, aqua. Yung mga nasa tabing dagat ay mag-alaga, magkaroon ng fish pond para mag-alaga sila. Ito ay bala kong ipamahagi sa lahat ng mga, yung lahat ng mga barangay para may ginagawa sila. Mm-hmm. Naaksaya oras eh. Biro mo, tatambay-tambay lang. Kung ano-ano ginagawa, kwentuhan lang, wala nangyayari. Bakit yung ibang bansa umasenso? Opo. Yung Vietnam, dati nag-aaral lang sa atin yan, yung Thailand. Ngayon, nag-i-import na tayo sa kanila. Yun ang ironic doon, kasi tayo talaga, meron nga tayong Yupi Los Baños na marami noon, noong mga earlier years, nagpupuntahan doon yung mga taga-ibang bansa. Ngayon, mas marami na silang produce kaysa sa atin. Ano? Nagtataka ko, yung atis, ano, paano nagawa ng ano yun, ng Bangkok, ng Thailand? Mga santol. Pati yung siguro kailangan natin din pag-aralan mabuti kung paano natin ma-develop. Dahil kasi yung mangga natin, Bangkok, ang tamis eh. Pero yung, hindi, santol. Santol. Pero yung santol natin, ayaw kainin. Pero pamigay mo, ayaw pa eh. Pag-aralan natin na tayo, ano, kanya nga, yung aking pinaka-vision ngayon, yung ano, sa ikaulad ng bayan. Magtanim ang kailangan. Magtanim ang kailangan. Yan po ay galing sa ating komentarista dati. Ha? Pero kanya lang, iba yung sa kanya. Ano po yung sa kanya? Sa ikaulad ng bayan, bisikleta ang kailangan. Naku po! Medyo na-penalize yung gumawa niyan. Yung nag-announce niyan. Pero ko, iba. Yung sa inyo magtanim. And it's really practical. It may sound funny right now, but alam mo po, alam ko kung nababasa ko ang iyong intention sa puso mo nang gagaling. Mga kaibigan, kailangan natin lahat makilahok. Mm-hmm. Let's have a parang moral regeneration to eh. Mm-hmm. Nung ating bansa ngayon na marami na, puro gadget na lang, gadget ang iniisip. In fact, gamitin nyo yung gadget. Matututo rin kayo ng farming and all that sa gadgets. Mm-hmm. Yung, ang gusto lang mangyari ni Kong, lahat tayo makilahok dito sa programang ganito. Mm-hmm. Mukha yung nangyari sa Korea nung mahirapan ng Korea, lahat ng mamamayan, lahat ng mga precious metal nyo, itulong nyo sa Korea noong 1998. Nakaipon ang Korea ng 20 billion dollars. Yes, yun, material na bagay pa. But in the case of Congressman Urquiza, ang niyayaya niya po sa atin, oras o panahon lang ang ating ibibigay para tayong lahat ay maging part ng programang to. So kung siguro sabihin natin, saan ba sila pwede makipag-ugnayan sa atin if they want to be part of what you sow, you reap? Basta lagi kayong mag-tune in at makinig. At saka share nyo na rin para dumami po yung ating viewers. Dahil itong ating pinag-uusapan, para sa bayan to, hindi para sa amin, hindi para kung kangino. Para sa ating lahat po. At saka ano natin kung magkakaroon ba tayo ng live streaming? Sana. At kung siguro doon sa mismong tanggapan mo, meron hong gusali na pinatayo si Congressman Urquiza, meron ho tayong pwedeng maging lugar doon where, kasi nga, kaya ho ako nang i-encourage. Kasi this cannot happen if only a few of us will be doing this. But we will encourage you, lahat ho ng interesado, punta ko kayo sa aming tanggapan, which is at number 24, Accountant Street. Sa Uyo. Sa Uyo ba talaga yun? O Mary Home Subdivision ang tawag ko, pero sa Uyo. Quezon City, ayan. Makipag-ugnayan ho kayo at mamaya siguro ilalagay naman natin yung numbers natin dyan. But ang maganda po, sundan nila tayo dito sa ating ginagawang programa. At saka po, meron tayo pang mga topic na pag-uusapan sa susunod. Kung paano tayo makakatulong sa ating tourism.
At siguro kong, no, maganda rin na parang meron tayong lecture format na ganun, na kunyari, imbitahin natin yung ating butihin kong, ay, congressman, cameraman, tapos may director, tapos po, may mga ibang participants din na nanon. Naalala nyo kong maraming interesado mga senior citizens, no, na dumadayo sa opisina natin. So, we will encourage you, hindi naman si congressman, kahit na congressman ng senior citizen, ang pananaw po niya ay para ho sa lahat, even the next generations, di ba kong? Kaya ko, doon sila, mapuntahin natin sa gusali niyo. Kanya ko naisip naman itong food security. Yung aking naisip, get the most. Kailangan gamitin natin yung biyaya ng Panginoon ng matabang lupain. Parang nabasa ko sa Bible yan eh, kung sino yung pinagsabihan niya, dadaling kita dung sa matabang lupain na... Ah, talaga po. O, na, parang nasa Bible yun eh. Ayun. Israelites. Diba? Dadalhin sila dun sa magandang lupain, sa Kanaan. Kanya, yun din na nasa isip ko, itong bayan natin, parang yun eh. Dahil kasi lahat tumutubo eh. Ay, dito nga daw po, may gold eh. Ito sa ating bansa. But anyway, ang ibig kong sabihin na mensahe ni Congressman, yun hong self-awakening. Yung ikaw, if you're Filipino, pag-isip ka, magkaroon ka ng kusa mo na mag-isip para sa future ng ating bansa. Di ho ba? Well, last, time out na, pero ang ibabahagi ko sa inyo, magkaroon tayo ng adhikaina. Think of what you can do for the government and not the government can do for you. Yan po ang dapat na isaisip natin sa ating mga anak, sa ating mga kababayan. Hindi, meron akong naalala. Merong isang kandidatong presidente nung araw. Ay, ano ko lang ito sandali ha. Paglaki yung mga anak niya, anak, mag-aral ka mabuti para paglaki mo, magkapera tayo. Puro pera nasa isip. Hindi yung anak, mag-aral ka mabuti para makatulong ka sa ating gobyerno. Yun ang nasa isip ko. Kanya ako, biniyayaan ako ng Diyos. Nakapasa ako ng accountancy, ng CPA, ng lawyer, ng real estate broker, at saka insurance. At saka naging congressman ako, wala akong kahilig-hilig noon. Wala pa kayong hilig niyan. Wala akong hilig. Pero kusa hong nasa damdamin niyo yun eh. At mas nakakatulong kayo if you are in Congress. So mga kaibigan, hindi ako magka-campaign for now. Gusto ko lang sabihin na time, tumutunog na yung chimney na yung sasabi ng time. Pero pasensya na ho kayo kung napapa-overtime kami ngayon or ano pa man, nagkataon ho na ang tagal namin hindi nagkasama ni Congressman Arquiza at ang ating mga kasamahan dito sa technical side. At sana nga yung vision ni Congressman, Mr. Cameraman and Mr. Director ay dadalhin natin ito sa talagang ganun na mangi-encourage pa tayo ng more people. Huwag niyong kakalimutan, napakaganda po ng mission and vision na ito. At ang mga printed materials na pinakita sa inyo ni Kong, intay-intayin niyo lang dahil pag may isang mabait na tao na nasa gobyerno natin ang mag-isip, nagugustuhin niyang, ako na lang kaya mag-donate niyan sa buong Pilipinas. Aba, edi swerte ho lahat ng barangay, di ba kong? Hindi, kanya nga, hindi lang ako dapat lahat. Dapat ng ating nasa gobyerno, sa ating namamahala, sa ating mga barangay, isaisip nila itong ating ginagawa. Dahil kasi hindi, pag hindi tumulong sila, wala lahat yan. Kanya tayo, behind na behind tayo sa ibang bansa. Kanya maraming salamat mga ka-senior citizen, pasensya na kayo. Marami kong topic para sa inyo. Kanya lang, iba itong episode namin ngayon. At itong episode na to po ay senior citizens, if you're watching right now, hanggang sa next generations to, pati mga apo nyo, yung mga kaapo-apuhan pa, makikinabang dito sa vision na meron si Congressman as of now. Actually, tuwan-tuwa sila sa discount. Pero marami pa akong batas na dapat na
maisulong. Kaya kailangan magbalik kayo bilang mambabatas. Ay, siguro, siguro. Ayun, so, another thing na babantayan ho natin yan. Siguro, kung sabi nga ni Chris, yung live streaming, kung pwede, as often as you can, mas maganda yan kung kasi alam natin, pagkahanda ho yan, dahil ang oras ho ay mabilis, at ang panahon mabilis. Next few months lang, meron ng barangay elections. So, maganda hong pinag-uusapan to, hindi parang pamumuliti ka, kundi tutulungan natin bawat barangay na may Pilipino, at siguro naman kung lahat ng barangay may Pilipino, ay maging work-oriented kagaya mo, Kong. So, thank you very much, Kong, sa mga shinier mo for this afternoon. Huwag niyong kakalimutan, lagi kayo mag-tune in sa GRB Broadcast, TV Broadcasting Network. Yes. So, sundan nyo lang po yung aming programang What You Sow, You Reap. At for today, ang ganda ng ating topic, magtanim. Ano yung sa ikaw lang ng bayan, magtanim ang kailangan.